Siya here, siya. Kay Mami. Tita Bry. You want Tita Bry? O magsalitan kayo kay Tita Bry? 12 days niyo yung kasama, di ba, Tita Bry? Yes. So, feel about death, feel. Normally guys, if you arrive, when you arrive at the airport, or sa check-in area, kailangan may self-check-in doon na mga, what do you call that ko? Parang mga kiosk. Yeah. But since we have a baby with us, diretso na kami dito sa counter. Ang dami na nangyari sa amin guys. Amazing Race Thailand. Ito. Ayan na. Oy, si Sia! Si Sia! Excuse us. Tulog na si Zela. Oo, patay. Patay ka diha. Ano yan? Anong discount? Isasakay ko sa trolley. Joke lang. Okay na po. Okay na sir, salamat po. Madami naman po kami. Ayan ang luggage na hiniram namin kay Vanessa ng Mom at Last. Ninang ni Zed. Daming maleta ha. Mamaya ko na busan to. Pag naka-check na tayo. Oo, pero si Zela uupo dyan ha. Mamaya na. O sige. Doon dado. Yan. Yan ang baby cuddle ni Zed. Mami and Tita Bryce. Tita Bryce. Si Zia kay Mami. Okay na po. O, saan tayo? Okay, Tita Bryce pareho. Dito kay Mami si Sia. Okay. Sia here, Sia. Kay Mami. Tita Bry. You want Tita Bry? O magsalitan kayo kay Tita Bry? 12 days niyo yung kasama, di ba, Tita Bry? Yes. So, feel about death, feel. Ayan, yung bag na nakasabit sa bag ni Daddy. Nakuha namin yan sa Mother Care. Ito yung Bailey Bat ng Skip Hop. Tapos yung bag niya, ayan. Galing kay Shishi to. Regalo ni Shishi. Oo, galing sa Mother Care. She's a mom. She's a vlogger. She's a mom. May vlog din siya. I-check niyo yung channel niya. Cute din. She's a mom. Tapos yan, yung bag na isa ni Daddy, Zoe and Tiago, yung baby bag niya. Nakuha namin to sa Mommy Mundo event. Yung Mommy Mundo World Fair. Cellphone wallet. Cellphone wallet. Suse. Where's your Suse? Alin daw? Wallet niya, okay na? Wallet. Phone. There. Ano yung phone hawakan? Hindi. Kasama sa ilan. Oo, lahat. Okay na? Okay na. Phone mo, asan? Abangers kami siguro ni Zed doon, no? Oh yeah. Excuse me. Excuse me. Oh. Teka. Akala yata ni Daddy may sariling buhay yung luggage. Teka lang. Okay, good. Yan, so... Oops! Ay! Are you okay, Sia? Move here, move here. Are you okay? Yan, nangyayari talaga yan. Are you okay? Not hurt? Okay. Ito ang pinakayo ko sa airport. May pangalawang Talagang pa to. May second salvo pa to mamaya, pati sapatos. Kaya siya airport guys, kasi kailangan mo mag-airport. Walay. Ito ay connecting flight from there. Connected. Tama ba? Ano siya yung luggage? Buti pala yung nagahan natin. Sabi sa'yo, dapat at least 3 hours ahead tayo. Sa luggage pa lang, kamusta naman? Okay, we're good. So, this time, let's go sa check-in counter. Yes, saan yun? Dyan sa information, magtanong ka. Iupo muna si Zela at si Zia dyan sa Baby Zed para less worries na tayo. Yes, you and Zela. Saan ko sarap natin? Oo. Yung cup holder.
Normally guys, if you arrive, when you arrive at the airport or the check-in area, kailangan may self-check-in doon na mga, what do you call that? Parang mga kiosk. Yeah. But since we have a baby with us, diretso na kami dito sa counter. How are you? You're hungry? There's food inside your bag. So yeah, get food. You're also getting food? Huh? Tip guys, kapag ka traveling with kids, whether domestic or international, especially kung international, magdala kayo ng maraming pagkain. So in their case, may isa silang bag ng pagkain nila. So, nakita kasi sarado pa kaya tayo. So priority lane kami kasi meron daw kaming bata. Tsaka meron sila mukhang bata. Hindi na ko niya niya ka. Mahabang upuan naman yan. Sawi kami guys. Smile na. Ganoon talaga, learning charge to experience, di ba? So, sawi kami guys. May excess na 20 kilos. So tip, another tip, bumili na kayo ng baggage allowance online. Kasi sa online, yung 20 kilos na yun, 150 pesos lang. Dito, nagbayad kami ng 3,000 pesos. 3,000 pesos. 3,000 pesos. 3,000 pesos. Kasi underestimate kami. Akala ko, mga 60 kilos lang talaga yung mga luggage namin. Pero... Miss, ito ba yun? Yung airport tax? Yan po yung terminal fee. Okay. Airport tax talaga yan? Hindi, terminal fee nga daw to eh. Airport tax. So, saan dito yung So, saan yun? Upon booking, travel tax. Upon making the booking, hindi ko pwedeng i-manage bookings? Ate, pwede ba kayo manage booking ang travel tax? Manage may booking ang travel tax. Hindi na. Upon initial. Hindi kami nag-add ng travel tax nung bumili kami ng ticket. May option daw pala doon to add travel tax. So magbabayad kami ngayon ng cash na mga worth 1,600 each. Pwede na kaming board. Pero dahil ang flight namin ay 6:20 pa, yan, kakain muna kami sa bagong-bago sa McDo. Time check, it's now 4:40. Although mga 4:20 pa lang, nandito kami sa McDonald's. Kakain muna kami kasi yung flight namin is at 6:20 PM. Mag-a-arrive kami doon mga 8:40. So late dinner na yon kung sakali. Baka nga mag-cup noodles na kami sa hotel. Tapos, so ito, kumakain na sila ng favorite nilang fish fillet ng McDo. Ay, fish fillet, mali pa. Chicken fillet ng McDo, favorite nila yan kahit medyo spicy. Sabi ko mag-practice sila kasi medyo spicy yung food sa Bangkok, diba? So yun guys, it really pays to be early pag nag-international flight. Kapag mga pag mga domestic flight lang, actually kahit mga 20 minutes before the flight, pwede, kaya ko yun eh. So after this, pumunta na kami doon sa boarding area, tapos magpapahinga na kami doon, maglilibang-libang habang naghihintay ng flight namin. And before we forget, we are Omni, hi Mami, and Bryce. And together with our kids, we are #TheClingyFam. So, I hope you subscribe. Huwag kayo malimutan. And also, let's stay connected. Follow us on Twitter, Facebook, and Instagram. Omni and Bryce. Omni and Bryce? And Bryce. And Bryce. May ate. Kasama namin si ate. Buti lang may ate. Kaya na guys, mag-board na kami. Push cars are not allowed beyond this point. Ah? Oh, malikot ha? Saan tayo? Are we priority lane? Let's ask. Check namin kung may priority lane pa. Ayun, meron. Meron. Yay! Thank you. Sir, bawal na po. Ang dami na nangyari sa amin guys. Tapos magpapahinga na kami doon, maglilibang-libang habang naghihintay ng flight. Amazing response.
Amazing Race Thailand. Ito. Amazing Race Bangkok edition. Ako bang host? Ito. Ayan. Medyo 1 hour ako din makausap sa mula sa bayan ng Tapos may mga susulatan pa pala. So, oo. It's now 6:10 and 6:20 ang flight namin. It really pays to be early. So ayan. Buti na lang may may tuktok. Buti libre dun sa sa China ako may bayad yung ganito eh. Oo. Ayan. Ayan na, tinatawag ka na ate. Ayan na kami. Ayan na. Tinatawag na kami guys. Ayan na, my God. Lumipat kasi from gate 103 biglang 105 pa. Ayan na. Oy, si Sia! Si Sia! Excuse us. Excuse us. Excuse us. Sorry. Buzzer beater. And last station na to. Oh my goodness. Grabe guys, sobrang aga na namin. Pero ito, late pa rin kami. Whew! Dapat 30 minutes before ng flight. Nako, yeah, it's okay kasi baba. Diretso, diretso, diretso. Ako. Oh my goodness. There, we made it guys. Grabe. Okay lang. Kakasunod lang naman po, row 20 and 21. A, B, C, D, E, F. Ano tayo be? A, B, C, 20 and 21 po. Saan kami? 21B po. Bawal yung aming. Okay. Last row na tayo. Goodness. 2021. 21. Can you check please? Wait lang. What's that, Zela? We ask your full attention to the cabin crew in front of you. You're excited? This is your seatbelt. Okay. Fasten. Tabi sila ni ate. Tabi kami ni ate Zia, si mami nung isa. Malayo sa amin kasi kasama na si Zed. And it's my first time to ride an airplane, you know. Okay. So what do you think? Would you feel mamaya pag fly na yung airplane? It's hurt. So yun guys, another tip, magdala ng chewing gum or candy or lollipops para sa mga bata, para yung tenga nila hindi sumakit kapag nag-take off tsaka naglalan. Kailangan i-chew nila yun. So yun, si Zed naman mag-breastfeeding yun kay mami niya. When is the airplane gonna fly? Oh, after the orientation, you listen to them first. The airplane's moving now. Can I have one? So it's gonna be a 3-hour flight o 3 ba? Yeah, mga ganun. I'm so excited. Why? I'm so excited. You're so excited? But please don't stop me. I'm gonna eat this. I hope you're still enjoying this vlog kasi kami sobrang masakit na bato ko sa stress. Hindi biro talaga pag first time with the family. Actually, ako naka-travel na ako outside the country mga twice pa lang. Si Omni domestic naman lagi. First time niya abroad, first time din na ate, first time din ng kids. Although si Zed, naka-travel na rin siya domestic flight. I didn't expect na ganito. Sobra parang inagaan na namin. Ang dahil pang, the thing is, be mindful of the details. Yung mga kailangan gawin. Yung mga kailangan fill out on the form. Make sure to fill them out. Agad-agad. Yung gano'n. Tapos naging kampante kasi kami.
since makaya pa kaming oras, kahit na ang tagal kumain ni Zela sa McDo, umayaan lang namin. O doon ba ng huli namin, nadali ko na rin naman siya. Tapos yun, tapos biglang kailangan na yung mag-withdraw, biglang ang daming kailangan bigla. As in, sobrang... Sabi ni Zela guys, ewan ko na rin nyo, why sit down daw? Na-expect niya nakalipad na agad. Still taking off, man. Yeah, so it should be, it should be on the ground muna. Oh. And just like that, kasama natin si Zed tsaka si Mami. Hi, Mami. Isa ba camera? Ayun. Lumipat sila dito. Gutom naman pala yung pogi namin. Kaya noisy. Salamat sa McDonald's chicken nuggets. Tulog kasi siya kanina kumakain kami guys. So nag-take out lang kami ng nuggets for him. Buti na lang naisip mo mag-take out ng nuggets. Sayang, hindi ko na-vlog si Zela. Ang cute niya. Ang ingay niya na sa tabi ng Tita Bray niya. Ayun no. Nagtataka ako sa'yo. Chillax na chillax. Hindi. Eh nga guys, nawala sa isip ko kasi kanina ang goal ko lang maka-check-in. Nawala sa isip ko kung check-in nga pala. Meron pa tayong immigration at may pila yun. Nawala talaga sa isip ko. Buti na lang priority na yung tayo. Oo. Nangyari ka. Bye-bye Manila! You see the view? Can you see it? The lights? Yeah. The buildings? We're already in the sky. You just need to go up and then Yeah. Oh guys, so pinakabuhat ng kaibigan. Kaya na lang, kita lang sa kanya. So, how was it? good. Good? Are you happy? Wait. What? Did your ears got hurt? No. Eh guys, kanina nakakantungan sila sa mama. Ngayon, kinuha niya na yung pwesto. Oh, anak talaga to ni Omni. Marunong dumiskarte. Hi. Why are you there? Is that your seat? They don't have window. Have a window. So now, now you have a window? Okay. Naka-take off na kami at nagkakalabasan na ng toys. Isa rin sa mga important things na kailangan yung dalit. May mga bata, maraming, not really marami. Mga toys na hindi kailangan marami. Like sila, mga 2 toys lang ato nila. Pero nakafocus sa activity. So, like this one kasi, this is from Janod. Available to sa Warball sa Shangri-La. Mga magnetic toys siya. Yan, kagayahin niya lang yung patterns dito. So yun, so tanggal inip for them, diba? Yan ang sagot niya. Vlogger daw siya guys, so ano magawa? What are you saying? Best thing to do is itapat nyo yung flight sa nap time nila talaga. And guys, may nabuo na si Ate Zia. Ayan. Si Zed guys naka-latch. Si Zela tulog pa rin doon sa other side. Actually, ito yung perfect kapag may infant or may baby. Dapat naka-latch talaga. Pag take off tsaka landing. Ayan guys, bumaba na kami. Yes! We're in Thailand na. Si Zela daw, nung nakinig yung Thailand, dumupo. Ay, napaupo nga eh. Ay, napaupo. Nakinig yung Thailand. Sabi ko already. What's up? Oh, How's your sleep? Good. Welcome to Thailand, anak. Did you enjoy the flight? Yes. Remove our seatbelt. What? Remove our seatbelt. Okay. I'm ready to go. How's your first plane ride? Good. Good. You know, there's even have a table. Yeah, I know. Kukunin na ni Daddy yung baby sa stroller namin. Sobrang laking convenience na yung stroller mo. Pwede mong ilagay doon sa overhead bin. At least pagbaba mo ng eroplano, yung mga bata, naka-stroller na. Yes! Ayan guys, nandito na kami sa Thailand. Kapong ka! Dongmuan, no, Mami? Dongwen. Dongwen? Dongmuan? Oh, basta Don. Donmuang. Walang muwang. So, what? I love it.
Sayang, ang daming mga cute moments si Zela. Hindi ko na-video kasi magkaiba kami ng seat. Pero, ayun, saan tayo? Ayun, baggage claim. So, kumusta ka, Mami? Ito, mandaligma mode. Mandaligma mode kami. Para kami sumakay ng MRT sa nangyari sa amin today. Ang ganda naman dito sa ano, sa... Oo. Ayan, oo. Grabe dito, yung panghugas nila ng puwet tsaka pang inom. Parehas lang. Joke lang. O, sakay ka sa tuk-tuk labo. Tuk-tuk? Ano ba? Tuk-tuk ba yan? Tuk-tukan kita yan. First time to see this? This is Wokator. Wokator lang ko, di ba? Wokalator. Wokator. Yeah, we're in Thailand na guys. So, Is it like a flat escalator? like a flat escalator, yes. Totoo ba to? It says no fee, same rate. How much? Check mo ko. We don't need 0.41. There. Go, daddy. Okay, we're good. Ah, yung ano ko, baby cuddle. Ayun. Muntik na. Importante yan. Tutulog si Zed dyan. That's a paper bag, okay? So let's paper bag niya. Para kaming ito ngayon, guys. Wasak. Pilipinas. Ganyan. Ganyan dito, wasak. Have you found Ditak? Yes, sa mga magandang ginawa namin, guys, is nag-purchase na kami ng SIM card, tourist SIM card ahead. It's good for 8 days. Via Klook namin siya ginawa. And it's affordable, 200 something lang. Good for 8 days now with 3 gig. Since may wifi naman sa hotel, 3 gig will do para sa mga pang-grab. Yun, habang Ano, magkano? 8 days? 8 days, 200 something. 7 days, 179. Hindi ba? 179 ba? Ah, okay. Pesos yun eh. Okay. Ditak. So sa mga kabalin, alam nyo na ditak mo. 3 gig mo. Hindi marami. Ditak. Konti lang. Aba, Pinoy po kayo. Daddy! Wala mo. Daddy! Magpunto kayo, mag-grab ka. Daddy! Look! Look at that! Yes, anak. Yes. Oh, mayroon tinutuko si Zela. Yun, yung mga Disney. Ang galing ng Klook, guys, kasi look ko. This is the one that I'm getting. 8 days na hanggang 3 gigs siya na data usage. But it's for 299, so mga roughly 490 something yan. But I got mine for only 200 something pesos. 290 or 260, I forgot. Check nyo sa Klook, up. So better talaga that you get the packages from Klook, yes? Ate Zia's peeing? Right? May pakindot-kindot pa yung ice. Welcome to Manila. Pauwi na kami ng Makati. Medyo ito na ang totoong Bangkok. Mainit. Mainit. Pero one thing that we've learned today, guys, yung mga smartphones natin na naka-postpaid line, hindi magagamit kahit bumili ka ng SIM card na pagkabongga-bongga dito sa Thailand unless meron kang prepaid phone. Buti alam, may prepaid phone si ate. So sa phone niya mag-work yung SIM card. Get inside! Yay! What? Fish? Oh yeah. Oh, let's check in first. Come on, so we can rest. Oh, not there. Look guys, so this is just an in-love ko, di ba? How do you find it, Zia? Outside, it looks like an empty house, but now inside, it looks like a real. Sabi niya pa kanina, this even looks like a haunted house daw, sabi niya. Pero now, she likes it. Guys, let's end the vlog here. Thank you for joining us. Don't worry, we will tour you sa hotel, sa room natin. And of course, sa mga gagawin namin dito sa Thailand. Ayan.
isama namin kayo. But for now, thank you for watching. Thank you sa pagsama sa adventure namin. Sobrang importanteng milestone to sa amin, guys. This is our first travel as a family. So thank you so much for being with us. Ha? Ano? Miss Pinoy! Oh! Kuya, hi! Hi ka naman, kuya. Saan sa Pilipinas? Davao. Oh, hi. Oy, ano? Lakto, ma'am. Davao. Oh. Nakubuti na lang Pinoy ko. Ayun. Punta ka na dito? Okay, so bye-bye, guys. Thank you for joining us.